Wow, ang sarap naman kukumilo nyo. Pwede makatikim ng kukumilo. Ha? Laki! Uy! Ang sarap! Magkano yan? Binibinta nyo? Bakit po ba, sir? Gusto niyo po ba? Gustong gusto ko yan! Tara ba? Hindi matikman kukumilo. Kukumilo nyo ba? Gusto pa rin mo, sir? Ha? Wow! Ang sarap ng kukumilon! Ang laki! Uy! Ang sarap! Bilhin ko yan, kukumilon nyo! Oh, wala. Magkano to? Magkano? 150? 150. Mura lang yan. Oh, ang sarap nito! Matamis ba to? Oo. Ito na! Ito na ang hinahanap ko, boss! O sige, matamis. Bilhin pa. ko na to, isa! Parang, pan ba? Yung pang chicks ba? Parang Pang chicks. butong to, boss! Oo, butong. Wow, ang sarap ng kukumilon. Ito yung hinahanap ko matagal na. Wow, ang sarap. Magkano yan? Binibinta nyo? Bakit po ba, sir? Gusto niyo po ba? Gustong gusto ko yan. Tara ba? Hindi, ito yung gusto kong kukumilon. 150 Magkano to, sir? 150? Oh, pang presyo. Ito na, bilhin ko agad to. Pang presyo. 150. Ha? Ba't yun tumatawa, sir? Di iwan ko. Itong milon hinahanap ko, hindi sila. Di akala ko kasama mo eh. Di, iwan ko dun. Wow, ang sarap naman kukumilon. Pwede matikman kukumilon. Kukumilon nyo ba? Gusto pa rin mo, sir? Ha? Di, kukumilon lang yun ba? Ito, sarap. Oh, sarap ang kukumilon. Ha? Dalawa? Dumi kayo. Dalawang piso, sir. Matamis to, Oh, Basay. matamis. Ang laki-laki ng Sir, kukumilon mo ba? kukumilon. Ha? Ang laki-laki ba? Ba't nag-react sila? Iwan ko. Wow, kukumilon. Ang laki ng kukumilon. Pwede matikman? Wow, ang sarap naman kukumilon nyo. Pwede makatikim ng kukumilon? Sige, binuhan Ha? ko, sir. Ha? Si ito ba? Wow, ang sarap naman kukumilon. Pwede matikman kukumilon? Kukumilon nyo ba? Gusto pa rin mo, sir? Ha? Di, kukumilon lang yun ba? Ito, sarap. Sarap ang kukumilon. Grabe!
Yun mga kasurambaw, may bagong laro kong ituturo sa inyo kung saan posible kang manalo ng ganito kalaking pera. Ito ang Sagana Game. So yun mga kasurambaw, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng account. Click mo lang yung phone register at pagkatapos pilapan mo lang yung form. Click mo lang yung account number, ilagay mo ang yung phone number, click mo yung send at may lalabas na OTP at ilagay mo sa OTP nickname, password at click mo yung register. Ganito lang kadali mag-cash in mga kasurambaw. I-click mo lang yung plus at may GCash minimum na 100 at maximum of 20,000. Ikaw na ang bahala kung magkano ang iyong i-cash in. So yun mga kasurambaw, madami kang larong pwedeng pagpipilian. Merong Dragon versus Tiger, Crash, Red versus Black, Tosa Coin, Mines at marami pang iba. So yun mga kasurambaw, try natin maglaro ng Dragon versus Tiger. Tataya tayo ng 100. Sa Tiger tayo. So yun, panalo tayo mga kasurambaw. Napakadali lang. Try pa natin isa mga kasurambaw. Baka manalo pa tayo sa Tiger ulit. Yun, panalo na naman. Napakaswerte. So yun mga kasurambaw, tuturuan ko kayo kung paano mag-withdraw. Napakadali lang. I-click mo lang yung withdraw. Tapos pilapan mo yung form, withdraw amount at GCash number. Pagkatapos i-click mo yung bind. At pag okay na, ay i-click mo naman yung withdraw. Napakadali lang. So ano pang hinihintay nyo? Download na! Nasa comment section yung link.